So, here are the variables sa research ko. So, yung age, makikita yung sa chart, gender, kung male or female, location of cardiac arrest, sabihin lang kung sa bahay, sa labas ng bahay, out of hospital or in hospital. Makikita naman yan kung nakita sila na unresponsive sa labas na hindi sa hospital, out of hospital niya. And then, yung cause of the arrest, divided siya into 1, 2, 3, 4, 5. So, yung cause, kung respiratory failure, nakasulat naman doon sa chart, sa impression, kung dahil may asthma, tapos di nakahinga, o dahil may pneumonia o pneumonia, tapos di nakahinga. Yung MI, yung myocardial infarction, yun yung dahil sa heart talaga. Nagkaroon ng heart attack. Pag dysrhythmia, yung nagkaroon ng irregularity sa pagtibok ng puso, stroke, sa problema sa brain. Metabolic disorders, usually yun, pag sinabi nila na dahil mababa ang potassium level or masyadong mataas ang potassium level or mataas ang calcium, makikita naman yun sa assessment. Undetermined, hindi alam. Also, iti-check din sa chart kung ano yung unang nakita sa ECG pagkatapos silang makita na nag-arrest sila. So, yun yung initial ventricular tachycardia. Nakasulat din naman sa chart, nire-report nila kung ano ang initial na rhythm or initial na ventricular fibrillation or initial na asystole, meaning wala ng tibok ang puso, or initial na pulseless electrical activity or PEA ang nakasulat sa chart. So, next is saan ginawa yung place, ibig sabihin place of CPR, of resuscitation. Ibig sabihin saan ginawa ang si CPR, sa labas ba ng ospital, sa mga yung ER team, tapos niresuscitate sila, yung place, ibig sabihin place of hypothermia na yan. Kumbaga, tatanong nila saan nag-start or saan ginawa yung pag-initiate ng hypothermia. Sa ER ba o sa labas ba, kung saan nandun yung emergency team kahit na wala sila sa ospital. It doesn't usually happen naman sa Pilipinas. Tapos yung place ER, kung sa ER ginawa yung hypothermia, or place ICU. Madalas dito sa medical city sa ICU yun. Next, yung mortality at 6 months. Dadagdagan ko to. MRS score at discharge. MRS score after 1 month. MRS, ano yun, meron yung criteria. Send ko na lang sa email din kung paano sabihin na MRS1. Pag MRS1, yung minimal lang ang natira sa kanya after the arrest, meaning assisted lang siya ng konti. Pag MRS2, yung mas kinakailangan na talaga niyang maasistahan, pero kaya pa niya mag-isa sa bahay. Pag MRS3, yung talagang assisted na siya. MRS4, at wheelchair na siya, naka-wheelchair na siya forever. MRS5, bedbound. Also, dadagdagan ko din yung CPC. May criteria din yung CPC. Halos pareho lang sila ng MRS. Pero kasi madalas talagang chinecheck yung dalawang yan. CPC score at saka MRS. Okay.
So, 1 month lang. Kasi usually admitted naman sila for 1 month yung mga pasyente. Tapos, mortality at 6 months. Kung namatay na sila at sa hospital, so dead na sila at 6 months. Yung good neuro outcome, yun nga yun. Ako na yan. Basta masagutan yung MRS sa CPC, kaya ko nang magsabi kung good neuro outcome sila. And then, next, ito yung important. Ito yung next na value, yung hypothermia. Hypothermia, cardiac arrest to CPR. Ibig sabihin, gaano katagal na CPR ang isang pasyente mula nung nakita siya na wala na siyang malay. Kunyari, galing sa bahay, wala siyang malay. Tapos, ilang minutes ang travel time hanggang sa makarating siya sa ER bago nabigyan ng CPR yung pasyente. Yun yung ibig sabihin. Nakasulat naman doon kung ilang minutes usually. Ang tawag nila doon, downtime. Hindi. Basta kailangan masabi kung ilang minutes yung from nakita siya na unresponsive o wala siyang pulso hanggang sa magawa yung CPR ng isang tao o bystander. Next, hypothermia, CPR duration. Doon nakasulat yun sa chart usually yung downtime. So, yun yung duration ng pag-CPR sa isang pasyente. Next, yung hypothermia, arrest to resuscitation. So, matapos siyang mag-arrest, kunyari, arrested siya sa bahay, tapos, na CPR siya. Ilang minutes na CPR, hanggang, mula nung nag-arrest siya, hanggang sa nakakuha sila ng pulso, o nakakuha sila ng heart rate sa pasyente. Usually, nakasulat din naman yun. Next, yung hypothermia time until target temperature achieved. Pag sinabing hypothermia, ibig sabihin, mababang temperature ang target sa isang pasyente. Ang usual na ginagawa dyan, talaga pinapatulog pa talaga sila, ganyan. Ang tanong is, gaano katagal mula nung nag-initiate ng hypothermia, meaning naglagay sila ng yelo, nilagay sila sa cooling blanket, hanggang sa ma-achieve ang target temperature. Later, ipapakita ko kung paano mag-review ng chart. Next, kung ilang oras ang hypothermia duration. Usually, hypothermia duration would last for 24 hours. Pero may mga lumalagpas. Depende kung naabot yung temperature or merong hindi naman lumalagpas. Or dahil nag-fever, kaya i-decide ng doktor na itigil na lang kasi hindi naman talaga ma-achieve. Next, yung rewarming duration. After kasi ng isang hypothermia, ang next ay papabalikin yung temperatura ng katawan to normal temperature. Ang goal niyan is ma-achieve ang temperature mga after 12 hours ng hypothermia. So, important din kasi kung mabilis ba masyado na-achieve yung temperature, yung normal temperature, or dahan-dahan, kasi mas maganda kung dahan-dahan. Yung lactate admission, ako na yan, baka kailangan ko pa yung i-review. Lactate, MRI, and EEG, ako na yan. Okay? Next is